Ito po pala kami. Bibili po pala kami ng motor pang service. Tinamahan po pala ako ng aking pamangkin. Yan, nandito po pala kami sa Yamaha. Yun, hindi pa po kami makapili. Oh my God. Dami po kasing motor. Ano, map? Yan, bibili na po ako ng bagong motor. Pipila po ako. Ano? Feel me. Feel me. Feel me. Ano po pala, bayad na po pala ako sa kinuha kong motor. Ma'am, salamat sa pagsama. Ma'am. Kaya video ka lang ah. Remembrance lang. Feel me.
credit, 1 liter lang ito lang. Gusto mo na lang 5 years. So, nakala ko na talaga, first year pa lang Pagkiraan mo naman siya, start, sana ko na. Ayaw ko na, tawa kayo na po. Let's try. Side start, so binaba, mamatay. Pag nakababa, ikuha. Mamatay. Pero pag start, okay lang kahit hindi na hawakan mo doon. Umalis na siya. Yun nga lang, kailangan na kasi start. Okay na. Oo, bakit ko kailangan na kasi start? Hindi lang si mga kapitad. Yun ang iba na ito sport. Hindi, sport yun. Ang sport yun, sabi ka, ito yung brake sa bali meron din tayong handbrake. Ito. Pag-press mo, ilagulad ito ako yan. Naka-brake ang pinili. Parking niya na. Bali dito naman sa panel, yung eco, indicator lang yan na matipid yung consume sa gas. Umiilaw lang ang pusa yung eco niya. Itong check engine naman, pagkakita mo yan, nag-blink o nag-steady, may problema yung motor. Pag ito nag-blink, pag ito nag-blink, ako lang. Kasama yan. Normal lang yan, nag-umiilaw yan pag ilan. Yung hindi normal, na-under, kaya nakikita ng ilaw. Walang sensor mo ako. Bali yung first service ng motor natin, 500 km or sa December. Ito. Opo. Kahit wala pang 500. Pero kung 500 na wala pang December, dito pa pa rin ko. Ano yung sakong dito? Ito. Hindi yung available ng December. 5 days po, pwede po. Huwag lang. Magdama ng talaga. Feel me. Yan. So, after po pala namin bumili ng bagong motor, pumunta po pala kami dito sa yan po, Sangyu. Ito po kami dyan sa Sangyu. Ito po. Ano ba, ma'am? Ayos. Yan. Medyo nagutom po kasi kami kaya pumunta po pala kami dito sa Sangyu Prese po.